Kaya dapat ginugulat-gulat. So nandito kami sa Poway, Ilocos Norte kung saan kilala ang pinakamasarap na barbecue. Kasi maraming mga barbecue na masarap dito sa Ilocos Norte. Isa sa Pasukin, sa Badok, at ito nga, ang dinadayo dito sa Poway, ang Sabel. Meron din sa Lawag. Oh, meron din sa Lawag. Meron din sa Lawag. Pero this Sabel barbecue in Poway is very different to the others. Kasi nga, yung sauce nito, nakuha pa nila sa Singapore. Kasi nagtrabaho yung Didn't know. Talaga? Oo. Kaya may beef silang barbecue. Satay. Kaya nga. pang satay. Parang satay nga. Pang satay. So yung... Kung hindi po alam sa satay, ang satay ay isang street food na matatagpuan sa Indonesia, sa Malaysia, Singapore. Barbecue siya, tapos yung sauce niya ay peanut. Tama? Peanut yung sauce niya. Yun nga, yung paggawa nila may beef barbecue sila. So halo-halo. Dinadayo talaga. Super sarap. Dahil yung, sa lahat naman ng barbecue sauce yung nagpapasarap. Diba? Oo. Oo, yung recipe ng sauce, usually. Siyempre dapat masarap yung love niya. Hindi dapat masarap. Na medyo mahangin po rin. Barbecue Poway, located siya sa Barangay 11, Kabangaran, Poway, Ilocos Norte. Malapit sa Poway Church. Siguro ganyan. Mga 3 to 4 blocks. 3 to 4 blocks away. Going east. Towards Bataan. Going to Bataan. So dumating yung order namin. Anong in-order natin? Nag-order tayo na, syempre yung barbecue, yung bestseller We nila. have bestseller pork barbecue, hotdog. So yung pork dito, ito no? Ano ba yung isaw ng baboy? Isaw ng baboy. Oo. So dito, Pork actually, skin? sila yung may pinakamalinis na barbecuehan. Grill station dito sa Ilocos Norte. Kasi nga, lahat ng table may alcohol, Diba? Parang sa clinic ka lang. may tissue. At yun na, may table. At So, ang pinakamasarap dito yung suka yung isaw. nila na may pipino. Ay, ito yung isaw. Malamig siya. Masarap siya pag lalagyan mo ng ng suka na may pipino. Kaya ako ng suka, okay lang. Without suka, masarap pa rin siya. Very good. Kasi, daming calories to. So dito, nagbubukas sila ng 5:30 until I think 9 o'clock na gabi. Pero it depends kasi mabilis maubos yung benta nila. Super bilis na benta kasi patok siya sa estudyante. At kahit tagalawag dinadayo ito. Mamalawag ba sila? Yeah. Ayun o, maraming dumakamig. Ayun o, sa likod namin. So yan, papakilala ko sa inyo ang promotor kung bakit sikat na sikat ang Sabel Barbecue dahil kay Ate Sabel. Yes. So, tikman ninyo tong Sabel Barbecue. May pork barbecue kami, beef, isaw ng baboy, Betamax, chicken feet, and pork skin. Okay! Yeah, medyo malakas yung boses namin kasi kanina hindi ako nakafocus. Ayun no. Kasi kanina medyo nahiya kami kasi maraming tao kumakain. Nakakaya na mag-ingay-ingay pagka ma-weirdohan sila kung ginagawa natin. Alam nyo naman dito sa probinsya. Actually yung iba tumitingin na nga kanina eh. So ayun, it's Sabel's Barbecue dito sa Poway. Sikat na sikat siya. Hindi pa ako naka-seatbelt. Wait lang. You know we should put on our seatbelt because what? Because it's in the law. Because it's safety first kaga. Pero paano kung gagawin nung ginawa ko yung camera? Kailangan ng dashboard. Hilain mo best friend. Ganyan. So sa mga nagda-drive po, tsaka mga nasa passenger seat, always remember to put on your seatbelts. So ayan, so pag nasa Poway kayo, hindi nyo agad makikita yung area kung saan yung tawag doon, nabulol ako. Yung area ng Sabel.
Pero magtanong lang kayo sa mga locals, yung mga taga rito, alam na alam lahat ng nandito, kilala. Kasi yan ang dinadayo talaga dito sa Norte. Isa sa Oo, mga, sa norte talaga. isa sa mga dinadayo na barbecue ang Sabel Barbecue ng Paway. Yeah, i-feature namin yung mga ibang barbecue spots. So, may Paway, may Badok, may Lawag, may Pasukin, and I think many more. And Sa Banda meron. meron nga, masarap Ayan, din kung may gusto ipa-picture sa amin, basta kaya namin puntahan, mag-comment lang kayo. Yeah, comment kayo, then let's try to find those places, diba? Kasi may mga areas na ganito, diba? Hindi naman siya ganyan. Hindi naman siya social o ganun. Actually, yung Sabel Barbecue, nasa gilid na ng kali na yun. Nasa gilid pa mo ng kanya hanggang ngayon. Nasa gilid ng highway. May Okay. nagpatayo na gasolinahan. Okay. Kaya pumunta wala na na rin sila sabi sa- kung sino yun. Oo. Kasi hindi naman natin sponsor. Ayan. Baka awayin tayo. Nagpatayo na sila sa loob ng bahay, sa harap ng bahay nila, hanggang rumami ang customer. Yon, napaganda na nila yung place. May linong na, may bubong Ang na. linong po ay, yan, bubong. Oo, may bubong na siya. May linong na siya. Pasensya, nakapasalita kami ng Ilocano. Yan, so galing tayo sa may eastern part. So, let's show. This is headed towards west. So, papunta tong Paway Church. So, parang mali yung 3 blocks natin. Parang mas marami. Parang ganyan. Parang ganyan siya. Parang times 2. Siguro mga... Siyempre, pala sa kay Bambansaka, 3 blocks lang yun. Parang mga 6 blocks, ganon. So, that's the Paway Church na sa likod. So, alam niyo na, pag nandito sa area na to, head straight going west, going to Batak. Tapos, turn right sa may gasolinahan. Or kung feel nyo na wala na kayo, after 6 blocks, andun na siya.